itong halaman na to ay umabot at nag-close bidding sa halagang 99 halagang $99 million. Hello guys! Welcome back sa ating channel. Alam niyo ba, meron akong nabasang article. Article na to ay tungkol sa isang bidding ng mga halaman. Okay? At itong halaman na to ay umabot ang 99 talagang $99 million. Grabe, no? Ano ba tong halaman na to na nakakaloka ang inabot na presyo? Ito ba ay scam? O ito ba ay totoo? Alamin natin guys, at ano pa yung ibang mga halaman na nakakaloka talaga na meron pang $50,000. No? Hanggang hindi ako makamove on. Anyway, alamin natin guys. At bago po tayo magpatuloy sa ating topic, shoutout po muna sa ating mga kaibigan, si Zamut Sari, si JD Bander Vlog, si Kusino Itito Kana, at si Poy Poy Palaboy, Just21 Alison Ola. Shoutout po sa inyo, ayan. So, most especially kita po, chicks. Hello. Ayan. So, tara, samahan niyo ako guys. Hello viewers! Meron ka bang halaman na gustong-gusto mo pero pagtingin mo ay forbidding pala? Ibig sabihin, kailangan mo makipag-bid para makuha ang halamang gusto mo. Ating alamin ngayon kung ano ba ang halaman na may pinakamataas na bid. Number 1. Variegated Monstera adansonii. Ang Monstera adansonii ay binansagang Swiss cheese dahil sa kanyang mga holes na parang keso. At ang Monstera adansonii variegated o variegata ay nagbibigay ng bagong kahulugan dito. Ito ay kilala rin bilang Monstera monkey mas. Siya ay famous dahil sa kanyang unique variegated foliage. Ang kanyang dahon na may holes ay nangangailangan ng mas higit na ilaw kaysa sa hindi variegated. Ang mga variegated na halaman ay nangangailangan ng mas maliwanag na ilaw. Mas kaunti ang chlorophyll ng variegated kaysa sa mga regular green plant. Ang Monstera variegated adansonii ay inauction ng isang 49-year-old na plant collector. Siya ay si Enid Offelter. Hindi siya botanist, pero siya ay owner ng NSE Tropical Plant sa plantation ng Florida. Ayon sa kanya, inakala niya na ang plant craze ay tatagal lamang noon sa loob ng 3 taon. Ngunit bawat taon na dumadating ay mas nagiging intense ang plant craze. At hanggang ngayon ay hindi siya makapaniwala na lalong lumaki ang market nito. Ifina-auction niya ang kanyang variegated Monstera adansonii na nagsimula sa opening bid na $19. At guess what? Ito ay nabid ng hanggang $2,700. Ito ay 135,000 pesos sa ating pera. It's the mind-boggling. Kapit ka muna, nasa number 1 pa lang tayo. Show to you, sir. Number 2, Variegated Monstera aurea. Isa sa pinakakilalang trendiest indoor plant ang Monstera at ito ay isa sa pinaka-go-to choice ng mga interior enthusiasts. Ito ay paborito ng mga plant lovers. Bakit? Dahil siya ay madaling alagaan at natural climber. Sa wild, sila ay lumalaki sa bark ng mga puno. Ang bright, filtered light at normal room temperatures ay nagsusut sa species na ito. Ang plant variegation ay isang cell mutation na nagiging dahilan ng pagiging white o pink o yellow ng isang dahon. Dahil dito, nagiging kakaiba ang itsura ng isang halaman dahil nga ito ay kulang sa chlorophyll. At ito ay hindi negative issue dahil ito ang nagpapataas ng presyo sa mga halamang variegated. Katunayan sa isang auction site na ang pangalan ay Trade Me, naibid ang Monstera aurea sa halagang $3,726 na ito ay katumbas ng 186,300 pesos sa ating pera. Number 3, Monstera deliciosa albo variegata. Binansagang great investment plant ang Monstera deliciosa albo variegata. Hindi inakala ng seller na si Jessica na tataas pa ng higit $2,000 ang auction ng kanyang Monstera albo. Ito ay nakalista ng mahigit ng 2 linggo sa isang bidding site na nakaani ng 182 bids. Habang papalapit ang pagtatapos ng auction, lalong umiinit ang bidding nito. Sinabi niya na ang huling bid na nakita niya ay $1,600 lamang, ngunit matapos ang 45 minutes ito ay umakyat ng halos $4,200. Sa huli, ito ay pinag-agawa ng 2 bidder at nagsara ang bidding ng 7:30 PM sa halagang $5,000. No! God, please, no! No!
No! Kaya pa ba ng powers mo? Kapit pa! Number 4. Hoya carnosa. Ang Hoya carnosa ay tinatawag din na wax plant dahil sa kanyang waxy white flowers. At ito ay tinawag din na porcelain flowers. Ito ay very popular noong 1960s at 80s. Ngunit ito ay biglang nawala sa limelight. Ngunit dahil sa dumadami at bumalik ang interes ng mga tao sa halaman, unti-unti rin nilang nakilala ang Hoya carnosa. Ito ay maituturing na most expensive houseplant na naibenta sa Trade Me. Ang isang miyembro ng Hamilton Trade Me ay nakapagbenta ng Carnosa compacta o Hinduro sa malaking halaga. Sinasabi na ang cream at yellow variegation nito ay hindi commonly na nakikita sa iba. Kaya ito ay naibenta o naibid sa halagang $6,500. Number 5. Variegated Minima. Ang Philodendron minima ay kilala rin bilang Rhaphidophora tetrasperma. Ito ay may yellow variegation at ang bawat isa ay mayroong 4 lamang na dahon. Ang parehong halaman variegated man o hindi ay slow grower. Ayon sa Lad Bible, ang kanyang unique na kulay ay nagpainit ng bidding sa New Zealand biggest trading site. Dahil ang minima ay slow growing plant, napakahirap makapag-produce ng bagong species na ito. At dahil dito, bihirang-bihirang makita ang minima sa mga garden store. Dahil walang kasiguraduhan kung ang tutubong mga dahon nito ay variegated pa rin o hindi na. Kaya ito ay tinuturing din na isa sa pinaka-rarest plant sa Philodendron family. Ang tiny plant na ito na may 4 na dahon lamang ay naibenta o naibid sa halagang $8,150. Katumbas ng tumataginting na 407,500 pesos. Kaya ina-advise na ang mga bibili nito ay tiyakin na marunong mag-alaga ng Philodendron minima. At ang ating number 6 ay white variegated Monstera deliciosa porciggiana. Mayroong 2 uring rare houseplant ang pinull out sa Trade Me bidding site dahil ito ay nakitaan ng red flags o mayroong potential scam. Ito ay ang white variegated Monstera deliciosa porciggiana. Sinasabing ang halamang ito ay nagmula sa isang seller na kung saan ay namana niya sa kanyang pumanaw na ina. Ang opening bid ng halamang ito ay $100 lamang. Ngunit nagulat ang lahat na ang bidding ay pumalo ng $99 million. $99 million! Oh, hell no! Ang bid na ito ay na-share sa isang popular Facebook group na Plants NZ at kanilang inalerto ang naturang bidding site ukol sa tila anomalya sa halamang ito. Ayon sa head ng Trust and Safety ng Trade Me na si Lisa Kerr, ang seller ng halamang ito ay kanilang inalis mula sa kanilang listahan. At sila ay nakipagtulungan sa pulis at sa mga government agency upang masawata ang ganitong uri ng scam. Ang pangyayaring ito ay naging daan upang maimbestigahan ang pagkawala ng variegated monstera mula sa Christchurch Botanic Garden. Ang rare at in-demand plant na ito ay naiulat na ninakaw at ibinenta sa black market. Ang ninakaw na rare variegated monstera ay kulay puti. Ito ay dahil sa genetic mutation, kaya tiyak na mahihirapang mag-propagate ang kumuha nito. Hindi man naisara ang bidding ng halamang ito, kakagulat lang na mayroon talagang mga tao na handang gumugol ng ganong kalaking halaga para sa isang napakagandang monstera. Nagsagawa ng National Gardening Survey ang National Gardening Association. Ang edad 18 to 34 years old ang may pinakamataas na interes sa pag-aalaga ng halaman. Alam niyo ba na bago pa man mauso sa mga millennial ang mga indoor plant, ay mayroon ng mga wealthy people noon na handang gumugol sa isang orchid. Ayon sa isang newspaper na naisulat noong 1904 ay mayroon nang gumugol ng mahigit $5,200 para sa isang tulip at ang pinakamataas na value ng orchid na sinabing isinama sa collection ni Sir Trevor Lawrence ng Dorking, England ay nagkakahalaga ng $288,000. Katumbas ay 14,400,000 peso sa ating pera. At kahit walang plant craze noong araw ay mayroong taong handang gumugol ng napakalaking halaga para makuha lamang ang isang rare at napakagandang halaman.
O, diba? Ang bongga talaga nung halaman na ito, no? Ang pinaka-highest na naibid ay yung Monstera Minima, no? $8,150 siya naibid. Kasi grabe nga naman yung Monstera Minima. Hindi mo siya basta-basta makikita sa kung saan-saan. As in, napakahirap niyang i-propagate, no? Kailangan pa niya ng genetic mutation para lang makapag-produce ka ng Monstera Minima. Ayan. Pero kung mapapansin nyo dun sa bidding na isinagawa nila, puro Monstera, no, isa lang ang succulent yung Hoya, no. Ayan, ang bongga nila, no, medyo kailangan guys, kapag kasama kayo sa mga ganung bidding, ay marunong kayong mag-alaga o meron kayong horticulture, sariling horticulture, ayan, mag-aalaga sa kanila, kundi sayang ang iyong kasalapian. Ayan. So maraming salamat sa pahikaw ng sprinkles. Available na po ito sa Shopee, mga guys, no, mga kahalaman ko. Naku, i-follow niyo po itong sprinkles at sulit na sulit po kanilang mga hikaw. 50 pesos lang po. Yeah, 50 pesos lang at lalabas kang maganda. Meron ka ng hikaw na napakaganda. Okay? So, meron po tayong IG account, sprinkle.ph, Facebook account, sprinkle.ph, at meron po tayong mga physical store sa Gateway, sa may Robinsons, Lipa and Robinsons Gentry at Walter Mart Subic. Ayan. Maraming pong muling salamat sa inyo. Tapos sa aking pagpapasalamat. Muli ay God bless us all. Hello guys! Welcome back sa ating channel. Bago tayo magsimula o after na to ng ating vlog, dahil nagutom ako dahil sa ginawa nating vlog, meron nagpadala sa atin ng Jetto Ramen. Ayan! Tignan natin kung masarap tong kanyang pinadala. Tara, kain tayo. Ito nga pala si Sander. Yeah, my love. Okay, pamangkin ko. So, meron siyang Sander of TV ang kanyang YouTube channel. So, kakain kami ngayon. Ito ay yung ramen nila, kung nagpa-deliver kayo, so hindi ka mag-aalala na malata yung ramen na dadating sa inyo dahil naka-separate ang kanyang noodles. So ito yung napakainit na sabaw. Tingnan natin. Wow! Ang bango! Wow, in fairness ha. Ang bango, okay. At merong tofu. They have tofu, they have ano to? Rice stick balls. Or maybe lobster balls. Lobster ball, yeah. And kung anong mga dingso na hindi ko na alam kung anong tawag. Okay, so ipuput natin itong ramen here. Ayan. Okay, naku, tamang-tama ito, maulan. And they have also yung chicken. Ayan. Tingnan natin kung ano yung chicken. Okay. Wow! Yum. Yum! At syempre may kasama itong kung masarap ba itong Jetto Ramen. Ayan, shout out kay Mark De Leon, kay Joey Emanel, at kay Michael De Leon na siyang mag-prepare ng ating Jetto Ramen. Ayan. So, ito natin. Okay. Yay! Excited na kumain. Are you hungry? Not that hungry, but Not that hungry. Ba't ano kinain kanina? ito. Joke lang daw, hindi siya hungry. Mamaya siya nauubos nito. Okay, taste natin. O, diba? Kukutsarain natin. Mga after 2 hours pa tayo matatapos sa pagkukutsara nito. Dahil, what do you like? What do you like? I'm not sure. Okay. Taste mo muna. So, ang bata, hindi taste mo din. So, patikman natin sa kanya kung masarap. Kung hindi, ito ang Jetto Ramen. Alam, manda na kayo. Okay. Hot, but really yummy. Oh, di ba bongga? Hot but really yummy. Ang siguro itong katabi ko. Tignan natin ha. Lulong ako. Ay, hindi. Speechless. I'm speechless. Nagkasong. Ay, in fairness ha. Sa halagang 119 pesos, talagang merong authentic ramen ha. Masarap. Alam mo, tagasan na yung mga ramen na tinitikman ko sa restaurant. Na nagbabayad ka ng 250 isa. 250. Yeah, ganun siya expensive. But this one is only 119 if I'm not mistaken. Sa Jetto Ramen. Taste natin. We should take 2 freaking photos. Okay. Tapos taste na natin yung kanilang chicken. Okay? This is fried chicken. Pero I don't know what's the difference ha. Mainit. In fairness ha. Ay, ang sarap. Promise. Sulit sa 219. I don't know nalagay ko yung price niyan later. Ang sarap. Fairness, ang sarap ha. And this is so sulit ha. Sarap. Hindi ko nalagay. Oh, diba? We can say. It's really yummy. You want rice? Not really. Not really now. Mga ganyan mga gaga. Ano ba yun? Ang sarap. Ang sarap ha. Jetto Ramen. Alam niyo na. Next time. Let's go for Ano? Ang dami ko rin sa pinag-focus on it. Ito ang gagawin. So, maraming salamat guys sa patuloy niyo pong panonood sa ating channel. Sana po meron po kayong natututunan tuwing tayo ay gumagawa ng mga content. Maraming salamat guys. Ako po si Mr. Sheila Blanquita at ito si Sander Rob TV. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating ginawang taste test at ano to? Food test.
Ano ba tawag sa ganito? Hindi ko alam tawag sa ganito eh. Ano bang tawag sa ganito? Hindi naman siya unboxing. Maraming pong muling salamat sa inyo. Ako po si Ms. Graciela Platita at Thunder of TV. Thunder of TV na nagsasabing God bless us all. Ay, aray ko. Pakat mo na. Magbo-bloopers kami.